Dumaan pa ang kalahating oras. Napasok na nga nila ang baryo. Habang binabaybay nila ang daan, hindi naman nila maipagkakaila noon ang pag-init ng kanilang mga gamit sa kaliwa. Upang hindi naman yun matunugan ng mga antingerong titingnan nila, minabuti niyang balutin ito ng sabulag ng presensya ng kanan. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan para hindi sila mapaghinalaan ng mga ito sa oras na aksidente nila yung makasalubong. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot sa lugar na yan, maraming taga-baryo na rin silang napagtanungan ukol sa nasabing grupo. Yun nga lang, kapag sinasambit nila ang dayo, nagmamaang-maangan ng mga ito na parabang ayaw nilang madamay sa gulo. Siyempre, para makaiwas sa mga aberya, pinalalagpas na nila ang mga ganoong kaganapang nararanasan nila. Sa isip-isip niya kasi, pangkaraniwan lang yung pangyayari, lalo pat hindi sila nakikilala ng mga taga-lugar. Ayaw naman nila noong magpakilala, gawa ng nasisiguro nilang mababalot ng matinding pagkasindak ang kabuuan ng baryo. Sa oras din na mangyari ang ganoong bagay, paniguradong hindi sila roon makakalabas nang hindi kumakaharap sa isang malaking gulo. Makalipas pa ang ilang minuto, kagaya ng inaasahan, natunto na nga nila ang bahay na tinutuluyan ng mga antingero. Malayo pa lang, alam na nilang yun na ang mga panauhing kanilang hinahanap dahil sa kinang ng mga mahihiwagang armas nitong dala. Pagsilay naman niya noon sa isang nakaputing lalaking nagkakape, bigla naman niyang hinarang ang kanyang kasama upang hindi yun makita. Walang sabi-sabi. Agad naman niya itong inutusang magtago at nung aktong makaatras lang ito, nakita siya nung antingerong minsan niyang nakasabayan sa bundok ng Isarog. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong kinawayang lumapit. Kaya ang ginawa niya, kinalas niya ang mga bagong gamit na ibinigay sa kanya ni Maestro Rubio. Dahil sa wala na rin siyang pagpipilian noong mga oras na yon, minabuti naman niyang lumapit dito para makipag-usap. Sa pagharap naman nilang dalawa, bakas naman sa mukha ng antingero ang matinding kagalakan na makita siya. Hindi naglaon, nagsimula na rin yung mga musta, kasabay ng pagtatanong ng iilang mga bagay ukol sa pagkatao niya. Sa kanyang pakikinig naman, hindi niya kinalimutang manatiling nakangiti upang hindi siya nito pag-isipan ng kung ano. Maya-maya pa, bahagya na ring natigilan itong si Leonor nang marinig niya ang taong yon na magwika sa kanya ng, "Oh, Manoy Leonor! Anong ginagawa mo rito? Malayo na to sa lupain ng Daraga, kaya hindi naman siguro nagkataon lang ang pumunta ka sa lugar na to. May hinahanap ka rin ba kagaya ng pangkat namin? Sabihin mo lang, bukas ang aming grupo para sa katulad mo." Hindi. Maglalako kasi ako. Tsaka, matagal na akong umiiwas sa mga ganyan. Sige kaibigan ha, mauna na ako at marami pa akong ginagawa. Sagot naman niya sa lalaki. Dahil sa kanyang sinabi, masaya naman siya nitong hinatid sa pintuan ng bakuran ng bahay. Nag-usap din sila doon saglit bago siya umalis ng tuluyan. Pagtalikod naman ni Leonor sa pangkat na yan, di naman maalis sa kanyang isipan yung mga mata ng kasama nitong parabang marami ng pinagdaan ng labanan. Alam niya kasi ang mata ng isang inosente kumpara sa mata ng isang dalubhasa. Dagdag pa niya na, maging ang mga kasama nito, aminado siyang pinaghihinalaan siya ng masama. Gayunpaman, hindi niya ito itinuring bilang isang malaking banta sa kadahilan ng alam niya kung gaano ring kalakas ang puwersang pinamumunuan ng ermetanyo.
Nang makabalik na siya sa kinaroroonan ng kanyang kasama, agad naman niya itong inutusang lumabas na ng baryo. Kinahapunan noong mismong araw, dahil sa alam na nilang napapaligiran na ng mga ito ang lugar, minabuti naman nilang magmasid sa malayo. Akala kasi nila mananatili pa yun doon ng ilang araw, subalit pagpatak naman ng gabi, nasipat nila ang grupo nito na nagmamadaling umuusad patungo sa entradang gubat na hindi na gaanong kalayuan sa kanilang pugad. Pagsilay naman ni Leonor sa mga antingerong yon, gulat naman siya nang mapansin niya ang mga kasuotan nitong kahawig na kahawig sa mga kasuotang nakita niya sa libro at mga larawang ipinabasa sa kanya ng babaylang si Gregorio. Sa puntong yan, hindi na niya mawari kung ano ang nangyayari, subalit dahil sa matinding desperasyon, pinili nilang sugurin ang mga antingerong yon. Sa tulong ng abilidad ng kanyang kasama, madali nilang narating ang unahang bahagi ng gubat kung saan yon daraan. Habang naghihintay naman sila, isinuot na nila ang iilan pa sa mga agimat na ipinamana ni Ermetanyong Rubio. Lumikha na rin ang harang na gawa sa ugat ang ikatlo sa kanilang grupo para maharangan ang grupo ng mga ito. Sa loob din ng maikling panahon, nakagawa yun ng sapat na armada na binubuo naman ng mga kahoy at lupa ang katawan. Kung titingnan, marurupok at madaling mawasak ang mga nilalang na yon. Pero base sa kanyang karanasan, hindi yun ganun kadali. Ang mga nilalang kasing natatawag ng kutaw, nagkakaroon na rin ng kaugnayan sa kalikasan sa oras na pumasok ito sa mga katawang lupang ginawa ng nagtatangan dito. Walang kamatayan din ng mga nilalang na yon hanggat hindi nang hihina o itinitigil ng may-ari ng sandata ang ganoong abilidad. Nasisiguro niyang marami itong kayang gawin, kagaya ng paggamit sa orihinal nitong kapangyarihan at ang pagkakaroon nito ng hindi maipagkakailang lakas. Matapos naman itong maipamalas ng kanyang kasama, mahinahon naman yung naghintay sa gitnang bahagi ng mga alipores nito. Pangisi-ngisi rin ng antingero na parabang hawak na nila ang tagumpay kahit hindi pa nagsisimula ang digmaan. Dahil sa ganoong akto, agad naman niya itong nilapitan para suwayin. Huwag mong ipagmamayabang ang mga naiisip mo, sapagkat hindi natin kontrolado ang panahon. Anumang segundo, pwedeng magbagong sitwasyon natin dito. Imbis na magmayabang ka, gawin mo na lang ang parte mo. Paalala ni Leonor sa kanyang kasama. Matapos naman niya itong pagsabihan, agad naman niyang hinugot ang kanyang punyal, dahilan para umahon sa ilalim ng lupa ang mga barawan na palihim sa kanyang sumusunod. Nang mapansin naman niyo ng kanyang kasama, gulat naman itong sumilay sa mga nilalang na yan, gawa ng yon ang unang beses na makakita ito ng ganoong lahi ng aswang. Pagtanong naman ito sa kanya, agad naman niyang ipinalubog ang barawan, sabay sagot dito na parabang walang nangyari. Nang mapagtanto naman niyo ng kanyang kasama, pinili naman itong ituon sa harapan ng kanyang wisyo upang hindi ito masurpresa sa mga kalaban nilang ilang metro na lamang ang layo. Maya-maya pa, dahan-dahan nang nagpakita ang mga ito mula sa malaking puno ng mabolo na nakatirik sa gilid ng daan. Pagsilay naman ng mga antingero sa likhang mga nilalang ng kanyang kasama, bigla naman yung tumigil na parabang nalalaman na nito ang ibig nilang ipahiwatig. Sa halip din na makipag-usap, agad namang napansin ni Leonor ang paglabas ng mga sandata nito. Agaw atensyon din ang kasama nitong isang matandang babae na bigla na lamang lumuhod sa likod ng grupo na parabang magtatangkayong magdasal. Pagsamba naman ito sa kaitaas-taasan, laking gulat na lamang niya
nang maramdaman niya ang kakaibang presensya na biglang bumalot sa katawan nito. Kung titingnan, wala namang espesyal ang mga antingerong yon. Pero kapag sinipat ng maigi ang mga tanga nitong sundang, masasabi mong kayang tumagos nito sa kahit na anong bagay, espiritual man o pisikal na katawan na nababalot ng napakakapal na kalasag. Matapos naman yung gawin ng mga antingero, nagsimula na itong lumakad papalapit sa kanila, kaya ang ginawa ng kasama niya, agad namang inutusan ng armada nito na sumugod. Dahil sa kautusan ng antingerong yan, parang mga putik na nahawi ang hindi mabilang na mga puno sa gubat. Animoy, isa ring nagraragasang tubig ang mga tinawag nitong nilalang, kaya nagkaroon siya ng pag-asa na baka hindi kayanin ng mga katunggali nila ang ganoong kalakas na pag-atake. Subalit, bago pa man yun makalapit sa pangkat ng antingero, nasipat niya itong si Jess na nagbao ng isang kalasag na gawa sa kawayan sa mismong gitna ng kanilang grupo. Pagluhod naman ito, kitang-kita niya ang nakabaong mutya ng kampana sa kamay nito na walang patid sa pagliwanag. Habang tumatagal, unti-unti na rin yung binabalot ng espiritual na sandata, dahilan para tumabi ang hindi mabilang na puwersa ng mga nilalang na tinawag ng kanyang kasama. Maya-maya pa, nang mapansin naman yon ng ikatlo, nakangiti naman yung sumilay sa kanya habang naglalagay ng usal sa mismong talim ng kutaw. Segundo lang ang lumipas, agad naman yung binalot ng mga makakapal na ugat ng puno kasabay ng tuluyan nitong pagpalit anyo. Sa isang iglap, dumoble ng laki at taas ang katawan nito dahil sa mga ugat na nagsisilbi na nitong ikalawang katawan. Nagkaroon din yon ng nagliliyab na itim na apoy sa likod ng kanyang leeg, indikasyon na isa ito sa pinagkukunan nito ng kapangyarihan. Sa muling paglapag naman ito sa lupa, agad namang umusli ang matatalas na talim ng kutaw sa kanyang mga kamay, kasabay ng pagdampi ng mga ugat sa paligid na halos sumukol na sa pangkat ng kanilang katunggali. Ginamit din yon ng kasama niya para guluhin ang pangkat ng mga kalaban nila, nang sa gayoy magkaroon yon ng pagkakataon na matagumpay na makapaslang ng isa sa mga ito. Nga pala, espiritual ang ginamit na mga ugat ng kasama ni Leonor, gawa ng mas pinupuntirya nito ang kaluluwa ng mga kalaban nito. Alam kasi nitong hindi e-epekto ang ginamit niyang ugat sa pangharang dahil na rin sa lakas ng mga tangang mutya ng mga ito. Habang walang patid sa kakapulupot ang mga espiritual na ugat, pilit naman yung nilulusaw ng mga engkantasyong sinasambit ng kasama nitong matandang babae. Makalipas pa ang ilang minutong pagputol sa mga ugat na yan, dumating na rin sa puntong hindi na naatim ng mga antingero ang pamimigil ng mga ito. Maya-maya pa, nang makapagpasya na itong si Jess, agad naman itong nagsambit ng mga buhay na kataga, kasabay ng pagtarak nito sa lupa ng hawak nitong sundang. Pag-ikot naman niya sa talim nito, agad na lumabas doon ang mga pergamino na may napakaraming simbolo. Singbilis ng liwanag nitong pinuluputan ng mga espiritual na ugat hanggang sa tuluyan na itong mawala ng bisa. Matapos naman niya itong gawin, muli nitong inutusan ng kanyang mga kasama na lipulin ang mga elemento at engkantong pumipigil sa kanila. Dahil sa utos nito, agad namang kumilos ang mga antingero, bitbit ang kanilang mga mahihiwagang sandata. Sa bawat pagkumpas nila ng mga sandatang yan, mabilis na nalilipol ang mga nilalang, kaya nung akmang mauubos na ang mga ito, napilitan na ring sumugod ang kasama ni Leonor.
Paglundag naman ito ng napakataas, bigla naman yung umatungal, dahilan para maagaw nito ang atensyon ng buong kaanib ng kalaban nilang pangkat. Hindi naglaon, tuluyan na nga nitong napaligiran ang kanyang kasama na walang patid pa rin sa pakikipaglaban. Kahit paulit-ulit na yung inaatake ng mga antingero, nanatili pa rin yung nakatayo sa pamamagitan ng paggamit nito ng pananggalang sa mga ugat na patuloy pa rin ditong nakasunod kahit saan mang lugar yun pumunta. Maya-maya pa, nang maantala naman pansamantala ang pakikipaglaban nito, doon na rin napilitan itong si Leonor na gamitin ang bilis ng hawak niyang punyal. Pagdarag naman niya papalayo sa kanyang kasama, agad naman niyang inabisuhan ng kabilang panig na maging mahinahon na muna. Ganon din ang kanyang ginawa sa mga engkanto at elementong pinasapi nito sa katawang nilikha nito, nang sa gayoy magkaroon sila ng magandang pag-uusap. Pagsilay naman ni Jess sa kanyang ginawa, walang pag-aalangan naman itong pinatigil ang mga kasamahan nitong tila bang nag-iinit pa lang sa pakikipaglaban. Anong ibig sabihin nito, kaibigan? Kampi ka ba sa demonyong yan? Mabuti kang tao at nararamdaman ko yun. Ang ipinagtataka ko, bakit ganito katindi ang pagkaligaw mo? Sa tingin ko sa'yo, matalino ka naman at nag-iisip ka ng tama. May panahon ka pa para magbahagi ng sarili mo. Galingan mo na lang, baka sakaling makumbinsi mo kami. Yun nga lang, kahit anong pagpigil mo sa amin, hindi magbabagong misyon na iginawad sa aming pangkat. Bilang mga mandirigma ng mga babaylan, tungkulin naming pigilan ng lahat ng banta. Lalong-lalo na sa banta ng punyal na iyong pagmamay-ari. Wika ni Jess sa kanya. Dagdag pa nito na dahil nahawakan niya ang gamit na yon, hindi malabong magkakadugo silang lahat. Kaya hanggat maaga pa, umiiwas sila sa mga patayang dulot ng hindi pagkakaunawaan. Hangad din niyang maresolba ito sa mapayapang paraan, kaya nakahanda siyang magbigay ng pagkakataon sa mga kalaban nilang naliligaw. Subalit nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niyang inilahad na hindi magbabago ang kanyang panig. Alam niya kasi noon na wala naman siyang mapagpipilian, kaya nagdesisyon na lang siyang panindigan ang puwersang kanyang kinaaniban. Pagtatapat pa niya na, sila ang naatasang magbantay sa lugar na yon, kaya gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para lamang mapigilan ang mga ito. Inilahad din niyang paparating na ang iba pa nilang mga kasama, kaya oras na lamang ang makapagsasabi ukol sa nalalapit na pagkalipol ng mga ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagsasalita, pilit naman siyang pinigilan ng kasama niya na parabang gustong-gusto na nitong makipaglaban sa mga antingerong yon. Dagdag pa nito na kung mapapas lang nila yon nang hindi pa dumarating ang mga kasamahan nila, buong-buo nilang matatanggap ang pagpapala na magmumula sa ermitanyo. Dahil sa ganoong bagay na pinanghawakan nito, hindi na rin ito nakayanan pa ang nag-aalab nitong hangarin na pagsamasamahin ang mga antingerong yon. Dahil dito, kahit wala pang utos na nagmumula kay Leonor, sa pilitan namang sumugod ang antingero na siya namang lubos niyang ikinagalit. Pakiramdam niya kasi noong mga oras na yon, wala na itong respeto sa kanyang otoridad. Hindi naglaon, nang akmang malapit na ito sa kinaroroonan ng kanilang katunggali, bigla naman yung natigilan nang maramdaman ito ang engkantasyong sinasambit ni Leonor sa harapan ng isang garapong naglalaman ng dugo nito. Sa isang iglap, agad naman yung napaluhod sa harapan ng mga antingero kasabay ng pagkalas ng kutaw sa kanyang katawan. Pagbalik naman ito sa orihinal nitong anyo, dahan-dahan naman niya itong nilapitan
habang nagwiwika dito ng, "Huwag mong kakalimutan ang kinatatayuan mo. Kahit anong bugso ng damdamin ng iyong maramdaman, palagi mong iisipin na susunod ka sa utos at hangarin ng mga nakakataas. Iwasan mong kumilos ng pangsarili dahil sa oras na malaman ito ni Maestro, buhay mo magiging kapalit. At sa inyo naman, Jess, dahil hindi nyo siya tinuluyan, maaari na kayo ngayong umatras pansamantala. Bumalik na lang kayo kapag handa na ulit ang grupo ninyo. Pero sa pagkakataong yun, ako na mismo ang magsasabi. Malabo nang mangyari ang ganitong mapayapang usapan. Sige na, at malapit na ang aming mga kasama." Nang marinig naman ni Jess ang kanyang abiso, hindi na rin naman yun nagpumilit pang umusad. Sa halip, tahimik nitong nilisan ng lugar na para bang wala man lang nangyari. Sa estado rin naman kasi ng grupong yon, alam niyang hindi ito nagmamadali na isakatuparan ang kanilang mga plano. Dahil sa ganoong kaisipan ng mga ito, nasisiguro niyang maghihintay ito ng sapat na panahon para makamit ang kanilang mga hangarin. Hindi naglaon. Nang makalayo na ang pangkat ng kanilang kalaban, agad namang dumating ang iilang mga opisyal na kasalukuyan ng nagpapalit anyo. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman yung napatigil, gawa ng ang buong akala ng mga ito, naroon pa sa lugar na yon ang kanilang mga kalaban. Sa halip di na magtanong ukol sa mga nangyari, tahimik lang naman itong tinulungan ang ikatlong opisyal para makauwi. Pagdating naman nila sa kanilang pugad, agad naman niyang nakaharap ang kanyang maestro. Habang kinakausap niya ito, napansin naman niya ang tila bang pagtakip nito sa mga bagay na kanyang ginawa. Napansin kasi noon ng matanda, galit sa kanya ang iba pang mga opisyal, kaya para matigil ang ganoong sigalot sa kanilang hanay, inilahad nito na tama lang at makatuturan ang ginawang hakbang ni Leonor. Dagdag pa nito na hindi nila kailangan direktang makipagdigma, lalo pat hindi pa nito nakukuha ang espadang bubuo sa nakaselyo nitong kapangyarihan. Mariin din itong inilahad na kinakailangan nilang maunawaan ang mga bagay-bagay nang sa gayoy hindi mapahamak ang karamihan sa kanila. Dahil sa naging desisyon ng ermitanyo, wala namang kahit isa ang naglakas loob na sumagot sa mga sinabi nito. Sa halip ang ginawa nila, sumang-ayon lang sa lahat ng bagay, kahit may mga katanungan pa ring nabubuo sa kanilang mga isipan. Lumipas ang gabing yon. Nagpatuloy naman ang panggagamot sa ikatlong opisyal. Si Leonor na rin ang nagsilbing katulong nito sa araw-araw, gawa ng siya naman ang huli nitong kasama. Nang magkaroon na rin yun ng malay, doon na sila nakapag-usap ukol sa ginawa niya. Siyempre, para magkaayos silang dalawa, minabuti naman niyang paliwanagan ito ng kanyang dahilan. Ayon sa kanya, kaya niya ginawa ang bagay na yan ay dahil sa nakita niyang mamamatay ito sa pag-atake nitong ginawa. Napansin kasi niya ang isa sa mga kasama ni Jess na kasalukuyan ng naghahanda ng pamako at selyo na siyang sapilitang maghihiwalay sa katawan at espiritu nito. Nasisiguro rin niyang hindi pangkaraniwan ang selyong yon dahil mataas ang posibilidad na hindi na yon makakabalik pa. Sa mga sandali ring gano'n ang mangyari, magiging isa na yung ligaw na espiritu. Ang katawan naman nitong maiwan, muling mapapakinabangan ng kanilang grupo sa pamamagitan ng pagpapapasok dito ng isang panibagong kaluluwa na maninilbihan sa kanila. Inilahad din niyang napalapit na sa kanya ang taong yon, kaya hindi niya halos maisip na ilagay sa panganib ang buhay nito. Dahil sa kanyang mga naging salaysay, abot langit naman ang pasasalamat nito sa kanya.
Matapos naman itong malaman ng lahat-lahat, nangako ito sa kanya ng katapatan hanggang sa iyon ay nabubuhay. Napagtanto rin kasi nito na isa si Leonor sa mga taong mapagkakatiwalaan nito sa lugar na yon. Dahil sa kanilang mga pag-uusap, muli niyang naramdaman ang panunumbalik ng tiwala nito sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy naman ang katahimikan sa lugar nila. Habang ipinapahanap noon ni Ermitanyong Rubio ang nawawala nitong espada, abalang-abala naman ang ibang mga opisyal sa pagbabantay sa labas ng pugad nila. Isang hapon, nang magkataong walang ginagawa ang matanda, inutusan siya nitong bumisita sa kubo nito. Nang marinig naman niya ang mensahe ng kanyang maestro, dali-dali naman siya roong tumugon nang sa gayoy hindi na yon maghintay pa. Pagpasok naman niya sa loob, bumungad sa kanya ang matanda. Nakasalukuyang umiinom ng kape. Pagtitigan naman nilang dalawa, kampante naman siya nitong pinaupo sa harapan nito. Maya-maya pa, nagsimula na rin ang kanilang pag-uusap hanggang sa mabanggit nito ang tungkol sa nawawalang itlog. Pagtatapat nito sa kanya na kinakailangan na niyang mahanap ang itlog na yon dahil sa oras na mapasakamay na nito ang nawawala nitong espada, ang nilalang na tahimik na nabubuhay doon ang gagamitin niyang sandata pangwasak sa mga bayang nilikha ng tao. Upang mas maunawaan din ni Leonor ng husto ang pangitain nito, naglatag yun ng isang kakaibang ritual sa mesa, kalakip ng isang kristal na napapaligiran ng tubig sa isang malalim na batya. Pagkausal naman ito sa mga gamit na yon, kinuha nito ang kristal at mula roon, nagsimula na itong mag-utos dito ng mga pangitaing hangad niyang ibahagi sa kanyang disipulo. Pagsilay naman ni Ermitanyong Rubio na handa na ang lahat, agad naman siya nitong inutusan na ilubog ang kanyang muka sa tubig na naroon sa batya. Siyempre, dahil sa utos ng kanilang pinuno, dali-dali naman niya itong sinunod. Pagluhod niya noon sa sahig, agad naman niyang inilubog ang kanyang ulo sa batsyang yan, kung saan pagmulat ng kanyang mga mata, doon niya nasipat ang isang napakalaking serpenteng tubig na dahan-dahang umaahon mula sa karagatan. Napakalaki ng nilalang na yon, at base rin sa haba nito, nakapulupot yon sa mundo. Tanaw rin niya mula sa malayo ang makakapal nitong kalasag na ultimo hangin hindi doon makakapasok. Bumubuga rin ng apoy ang nilalang na yon, tapos ang mga mata nito parang mga bulawan. May napakakapal din yung sirik na sa oras na nalalapatan nyo ng tubig dagat, hindi na yon gaanong napapansin. Sa bunganga rin ng nilalang na yon, naroon ang malalaki at mahaba nitong pangil na animoy kayang bumutas ng kahit na anong bagay. Pagsilay naman niya sa ibabaw nito, nakita niya si Ermitanyong Rubio sa isang kagila-gilalas nitong anyo. Ayon sa kanya, habang nakatayo yon sa ulo ng nilalang, nakatarak sa kaliskis nito ang kulay itim na espada. Nakabuka rin ang pakpak nito, tapos tanaw mula sa malayo ang bilugang liwanag na kakulay ng dugo. Sa bawat sigaw ng Ermitanyong yon, umaatungal ang nilalang na sinasakyan nito. Habang tanaw nito sa lugar na yon ng mundo, kitang-kita naman ni Leonor ang mga bayang pa isa-isang bumabagsak sa mga kamay nito. Matapos naman niya itong masilayan, maraming tinig siyang narinig na sumisigaw na may pagdadalamhati. Hindi naglaon, nang umabot na sa puntong hindi na niya maaatim ang kanyang mga nakikita, nagpasya na siyang hanguin sa batya ang kanyang ulo. Pagsilay naman niya sa kanyang maestro, napansin naman niya itong nakangiti habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Para makamit ko yan,
kailangan nating lipulin ang lahat ng mga kaaway. Sisimulan natin sa pinuno ng mga antingerong pinalakbay ang kanyang wisyo sa panahon. Gustong-gusto ko nang mahawakan ang ulo ng antingero na nagtatanga ng mutya ng kampana. Okay. Sobrang nakakatakot yung nakita ni Leonor. So ngayon, ang tanong, susundin niya pa ba to? Itong maestro niya. Kasi makikita niya parang katapusan na ng lahi ng mga tao kung sakali mang susundin niya Pero ito medyo nagkaroon din sa akin ng linaw, no? Na kaya pala napadpad dito si Jess, naglalakbay yung wisyo. Wisyo, hindi yung buong pagkatao niya sa panahon. So, pwedeng sumapi ito sa ibang tao na malakas na antingero din noong kapanahunan na to, o may iba pang eksplanasyon para rito. Malalaman natin yan sa mga susunod pang episodes. Kaya, pahintay na lang ako. Salamat.